morning! Welcome to my vlog. Today is Sunday. Anong pipitsa karon? August 7, August 8, 2021. So, andito ko ngayon sa kabilang pwesto, guys, John Lade. Ayan, nagjo-duty ako. So, yung menu ko ngayon is yung talong na ano ba yan? Talong na tapos dalagyan natin siya ng kamatis. Ayan. So, yung style ko dyan, guys, piniprito ko muna yung talong. Ayan. Kailangan siya maging golden brown bago ko siya ilalagay dun. Ayan. So, yung ilalagay lang natin, since wala kasi yung oyster dito kasi hindi nakapagdala, so, haluin lang natin. So, nilalagyan ko siya ng kamatis, guys, para yun yung magbibigay ng kulay sa talong. So, ang aking kasama ngayon ay sila Jubina. Hi, Jubina! Hi! Ayan, tsaka yung si Rose, si Arby Vlog. Ayan, shoutout nyo siya, guys. Si Arby Vlog. Ayan. So, kami ngayon ay nag-duty dito sa kabilang pwesto sa Janlit. So, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. Wala na akong sipon. At wala na ring tonsil na nararamdaman. So, while waiting sa aking, ayan, prito, ayan, ano din ako ng pang pansit ko. So, yun yung menu ko. Every Sunday dito ako nag-duty sa Janlit. Tsaka magpapansit ako dito kasi tapos ito yung sabaw namin, sinigang na ayan. So, ito na yung talong natin, guys. Tingnan natin kung okay na ba. Ayan. So, titingnan lang natin kung medyo pag ma-brown na siya, tapos ilalagay natin siya dito sa ating kangkong. So, yung next na menu is yung kangkong na may tofu. Na menu ni RB Vlogs, diba? So, hintayin lang natin mag-golden brown yung natin, guys, yung tangkong talong. Ayan, so dyan lang kayo, ha, saka titingnan natin. Okay, hininaan lang natin yung apoy, guys, para hindi masyadong masunog. Ayan, so okay na to. Ay, kabayo ang alaala. It's so hot. Ayan, so ihaluin lang natin. O, diba? So, lalagyan natin yung tuban. So, wala akong oyster, guys, kaya ilalagay ko is yung tuyo lang. Kunti lang.
unlimited ah. So, since guys, wala tayong oyster sauce, nilagyan natin siya ng toyo. So, lalagyan natin siya ng sugar and lalagyan natin siya ng chicken cubes. Kasi siya yung papalasa. And then, wala tayong oyster, so lalagyan na lang natin siya ng konting sugar. Ayan. Konti lang guys para ano. Parang oyster din siya. Ayan. Tapos haluin mo lang siya. And then yan na. And then you need to taste it. Sarap na ba? Okay. Okay na siya guys. So, next menu. Guys, ayan. Next natin na menu is pancit. So, dyan lang kayo at dito lang ako. Yan lang ha. Mag-iwan mo na ako. Good morning, sir! Ha? Seryoso, sir? Ano? Sir? Ba't hindi ka makikikain dun, sir? Meron, pero coffee break na lang. Seryoso sinabi. Sir, nakakalungkot naman yung balita mo. Sige po, sir. So, yung ilalagay natin na pansit guys is yung pansit canton. Ito yung pansit na ilalagay natin. Isa lang kasi hindi naman na sila marami masyado. Ano lang, yung mga customer namin is mga tarbahante ng Chongsan. Kasi malapit na kami sa Chongsan. Ito sa kabilang pwesto. So actually hindi talaga ako dito naka-assign. So, kung pag Sunday, kasi wala yung ako yung nandito. Kanto na lang akong lutuin no. Ayaw ko ng pansit. Sisigaw ang pangalan mo. Isipin na lang panaginip lahat ng ito. Ano may pakain daw pag
No. Punta rin tayo. Ha? Punta tayo. Punta tayo. May stop lang. Ano ka ito? Ay, lang. Ano pa kayo? Ay, alam ko na, nakyata yung ano, lang. Bakit daw nakabasa ko yung mga lahat daw may stop. Ito na sila sir. Pumunta na sila ng anak. Ay kakain na. Lahat na to, pansin. Punta na tayo sa ano, dyan dito. Ay, dyan dito. Huwag kayo na. So, yun na nga guys. Dito na ako magtatapos. Bye and have happy Monday everyone. Shout out Monday everybody. nga mo. Ha? Sunday! Ay, Sunday pala ngayon guys. Sorry. Monday kasi siya lalabas. Kaya Monday ko siya sasabihin. So, thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisayak Day. At your service.